Yes, hello mga subscribers, likers. Ito po si ating client na siya po ay papunta po ng Amerika sa New Jersey. So nagpunta po siya sa ating pwesto kasama si Jane, ng kanyang anak. Ito po siya, si Ate Baby. So nagpa wellness and relaxation po siya at gawa ng upon learning to her, siya po ay napakaraming spasm. So nag-avail po siya ng whole body with Ventosa massage therapy. So ngayon po, ginagawa po natin makikita nyo po ngayon yung aking yung upper limb massage therapy. So mapapansin nyo po, so napakaraming po natin spasm. So talaga pong disturb niya ang ganitong massage. Learning Kepeng, si Ate Baby po ay papunta na po ng Amerika ngayon. So almost 3 months po siya dito lang sa Pilipinas. At meron siya dyan sa lahat ng pinsina nila. At mamaya po gabi ay flight na po siya. Papunta na po siya ng Amerika. So God bless po Ate Baby. Sana ay pagbalik mo uli sa Pilipinas ay makabalik kang muli to avail your massage therapy for wellness and relaxation. God Ilang bless minutes po, ba? Ate Baby. Ilang minutes?